Walay asong makumkum. The smoke cannot put on your hand on your shoulder. Tanang baho mo alis ngaw. I smell something fishy. Itago na lang ko sa pangalang Perlita. Just call me Perlita. 40 anyos, taga Landmark Panakan ning Dakbayan sa Davao. 40 years old from Landmark Maternity, Davao City. Panakan. Maternity. Sino na nga kuwan dahil maternity? Panakan man na. Anakan. Okay. Panakan. Shortcut naman na yours. Anyos pa lang ko, nakasal namin ni Bong. 20 years old. I'm 20 years old before, and when I'm getting to, marriage with my husband, Bong. Tungkol lagi sa kapait sa panahon, sa uwis namin nagpakasal. Because of the situation is very like ampalaya. That's why I pursue the things do, and I'm doing that, doing this. So matotal, 20 katuig naming nag-uban ni Bong. Like a total of 100%. Ang iyang gisaad na akong kasal sa simbahan, wa pagyud mahinayon. Yes, I promise of going to a church, a big wedding, and what? There's nothing. Apa nalipay na lapog ko, nga aktibo siya sa simbahan. But I'm very happy because it's very active of my church and chapel. Yes, Siya yun ang nagpasiugda sa mong kapilya. My husband is founder of what you call this and what you call that. PSL. Amulos lala. Walay perfectong relasyon, walay perfectong bana, Dolanday. No perfect relationship and no perfect husband. Hinungdang nagsugod kining kapnod sa kong kinabuhi. That's why I started the struggle to my life. Okay rin eh. And this is Ang nagtabo. what happened. Bang! Pang. Asa si Angela? Nasa na laag, nangot ko itong balangoy kay ganahan ko kasi yung kaog balangoy ko no. Matos ako sa kapilya. Ay, mag-seminar may bagong kaabag dito. Uy, sige Pang. May pa, ako ganahan yung kay kunin mo Pang ba kay bisa buat tayo kasal pero aktibo kay kasakuan sa tuang chapel. Bang, paningkamot yung nga makatigom-tigom ta para abot sa panahon. Makaluag-luag ta, pwede na ta magpakasal niya. Sige. Wapo pa. Mas tindot yung daghang mag-donate niya sa itong kapilya para kung magwapo na itong kapilya, mas gusto na akong diyan ang makasal para doon na, di ba?
Ikaw gutong kay ikaw may bana lang alang magkuhan ko mamugos ko nimo bisag wa gi kwarta. Ito, siguro na sa ito. Labi ng pagswila ni Angela, di ba? Sige pang. Ayo biya dito pang ha. Ikaw sa diri, ha? Laba pa rin ka? Oh, man ako waswas. Sige, mato na ko. Sige pang. Ako ang suwasan ako ni Bebe. Ay, naman din ako ni. Sorry nga. Taya naman kanyang alambre. Pantura kayo, huwag ako nawa ng mga mansani. Taya naman yung alambre rin. Kaya yan. Hi, Mads! Ay, Mads! Kasi akong silingan ko small sao. Ano na, kung saan ang buka diri, Mads? Ay, lalo po kayo atod sa mga kuan, balita. Kasi Mads ba kayo rin? Baktas nyo kayo, Mads. Uy, mas updated pa niya sa TV ug sa radyo. Kasi ano ba ibang latest ni po din nga sa kap ni mo, Mads? Wala lagi ko, Mads, eh. Kining, ay, sa mukha niya. Tukura kaya. Sabi, sulti. Sige, Mads. Istorya pa niya? Oh, man na, kaya ako sa tukuran na kaya nayat-yat na magun niya akong hayayan, Mads. Sa may sinti ni mo, Mads. Kuan, Mads ba? Isa. Katugong, kaya bang kulitaw ni kuan? Ikan siyang, Ano man? huy, kaya wala man sila ganun sa kisa rin babae ginapaala sa mga balay. Kana bang lang Richard? Ay. Si Richard. Kana mga anak, ay sa kinsa na bitaw pa dato lala. Nagkaisa ka na nag-abot ng iyang mga uyab diha. Maulagi, kaya rin break ato. Nahala nga mo. Madunggan man po na ako. Doon rabi kay migbalay, anak. Islusa mo pa rin akong ngari. Ay, abin niya kung kakulang. Masa pa may mga istorya, Mads? Kunya na po isa katong mana ni kuan. Isa. Si motor-motor. Kunya. Uy, laay ginaangkas nga babae siyang motor. Mau lagi na ka naman sa magmotor-motor ka. Mau gina. Dili ko siya. Mau siguro na katong magwasi o alas 12 sa auto. Kada auto mawala. Alay, punto. Lahi po to? Ito siyang tawana to. Kay, ang akong anak ba ya, nagtrabaho ba ya ng kuan gasolinahan. Kunya. Uy, nakita to niyang bana ni kuan good. Uy, Nakita niya. Ginuok ko kanila bana ni... gini. Katong pa. Maulaki, Wala may maulaki. sakay kay naka-split sa motor. Ay, basi mo na katugingon nga. Huwag mo daw ipliti ang babae. Kato na lang daw yung ipliti. Kalipay ang ipliti. Kuya, kaayo itong tawana. Uy, di naman dyan gwapo. Napansin sa kong anak kayang ibig panaugo niya kay Pertumila. Nag-split mas tangki sa motor. Sinusam kayo. Amo ba, Mads? Hala, oy. Ako, adyo ko idea na mas ba. Kaya ako, naradyo ko rin palay. Kapalo, medyo ka nga. Mas pa rin di ay. Paano sa chapel, nagkuhan man to siya, nagkuhan sila ka nagkaabag ba? Why, may kinara ka na pa rin. O, kaysa magsuka na, kasi kaysa magkato na, manabong na, kaysa magbabay, magsigig inom. Ayun na nga, so kayo na dito sa chapel niya, yung ano sa kapilya niya, mag-concentrate, eh. Lipay, ako ng mga inaana, Mads. Uy, kalipay po na ako na. Uy, pero ay, kumpiyansa anong pareha. Kay parang di naman yung kanila ng pare. Ay, saan yung mga kauban na niya nga, kuhan man na mga kuhan man na PSL, ba yan yung mga kauban? Aw, mao gani. Magbantay dyan po ka, ana. Nga, marin ako, uy, na. Mora to ging... Na, ano po may bagong chismis. Sige, Mads. Ay, ginawa ka.
ko. Pila man. 30 lang. Oh, dara oh. Sa'yo ni mo, baby. O gani. Isayo ko kay maura man i-break na yun. Kung di ka mag-break, magkaguto. Oh, wata ko ha. Pagtaon mo, break na mi. O gani, nangkiram na gani kong motor sa kong paridya. Ako gingan nga, ako na lang magpawasing ano yung motor. Yan, asa mo taon niya? Sa pamilita dating gawi doon sa Tourist House doon. Sa White House na to doon sa ito din, out na diya ti. Oh, naging kamil doon eh. Lagyan niya na ba taon? Kaya siya dito ko magulat sa atbang ha. Sige, sige. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. My music. Biskay ti kabi. Ako po, babe. Kumuta dyan ni mo, baby. Basta makita, tapos humudyo ko lang nga. Gani. Ikaw dyan ba? Asa rin ba na mo ni biyahe? Oh, gani na nagsayong loto. Talo ka. Oh, saan? Hindi kita magpabalo ha. Gani. Kuday lang ha. Ay, boss! Mali din yung gisudlan, boss! Ito na yung speakers dito sa kinatimyan mo, boss! Boss, pagtapis po, boss! Kasi nagbayad na ko diri. Nanay, reserve. Nanay, nagka-reserve. Ano? Di ba 200 na diri? 300 ni Dre, oy. Nanay, nag-reserve. Ano, boss? Nag-atbang ka na na yung barbershop, ya? Bay, di mo sugot bay na namin diri bay. Ayun kay Isog. Ano 100 na ka? 200 naman igang oy. Igang, 100 na. Oh, lagi, oh, dala, oh. Oh. Ay, ma'am, pag... Reserve, tako Oh, ka. sige na lako na dito. Di kayo, Dre, pwede kayo masukotong... Wako'y labot. Nagbayad kami diri dito siya sa among gusto niya. Sino ako na? Sambok yung kawanan. Boss! Ako na. Boss, sukot lang ito. Ano din Isog biya kayo ng mga barbero niya, boss! Sige na tagdad niya. Samot mo kay tubig. Uy, dala mo. Sugayaw ba? Nagkaon na ka, pang? Oh, nagkawan ako. Kumusta nga seminar? Daka kayo ni Kwan, ni seminar o kang kaabag. Ha? Daka bang ni seminar o kaabag. Ah. Mura bang nangluyak ka? Hindi, maluya lagi ka. Kaya, wala na may pakabana ng uban. Uy, mas gusto pa man na lang magsabong sila kaysa mag-apil sila pagkakaabag. Lagi mga inana, pang ka nang gusto nila magsabog kaysa gusto lang mga babae pa man kaninang uban, di ba, pang? Maulagi. Mananaluya ko man kay marag pagkasaya. Kaya yung ubang tao. Daghan kayong gitawag, no? Apan gamay lang ang nanuol. Daghan ang gisampit, apan gamay lang nanuol. Kasi nag-chicks siguro ng uban, pang. Ano, pang, no? Di ba, pang? Ano yung mga inana ng mga bana? Hindi na naman yung kayo na roon. Tapos inuupo. Ano na yung pang, ikaw, di yung kayo inana. Naraka sa chapel, di ba, pang? Sa chapel, mga pang. Maugid, mang. Maugid. Kanako, nangkamot ko nga. Madungagan na among grupos, mga kabag para managhan ni. Isang yaw na itong maing balita, di ba? I-recruita ng kwan niya pa ko, si Ronnie Luciani Boy pa. Kinahanglan sa sila mga umpisal kung gusto nila mo-apil. Umpisa, ikaw ba? Di ba nang umpisa lang magkapang? Oo. Apila na lang mula sila. Hindi mo sila aga, apila na lang muna. Ay na naapila na kay... Paano man kayo? Puno namin. Puno namin. Naapila na. Ate, ikaw pang naradyo ka sa simbahan, Gyo, Oo naman. Dilijud ka, kwapera ng ubang mga bana nga.
pidudulag laing ting, nakakagbabay, babae diri, babae dito. Nagluto na kaniya. Oh, na diri pang. Gutom man inoon ko, bis nabusog ko ganiya. Ano ba diri pang? Dapat ko gikuan diri, gisalin nga kuan kani nga baliya, ganina pa ni buntag. Pwede na. Sayuhan mo mulakaw pa pangoy. Ay, matumi sa Juan. Seminaron pumita na ni Brother John ron, patawag niya. Maayo. Pang ako proud kay kuana, sige suportahan ka na kuana pang. Kanang pagkasulod di mo mga kanagay nagkaabag ka, mga inana. Nagsilbi ka sa kapilya o sa simbahan. Si Brad Joseph o Brad Lintoy nagulat dito, so atoon sa nako. Sige pang. Ayaw ka diri, ha? Sige pang. Si Angela. Anak, good girl ka diri, ha? Ano putaan, ba? Naidot, Sige, mantan ako. Ma'am, ayaw mo diri, ha? Sige. Basig gabihin, mi dito kay Huldir. Ayaw kira kain na. Hindi na ka na ko binlag pagkaon. O manihapon na kalid do. Mo extra ko nimo. Sige. Extra niya ako kung say katikaran dito kay kabalo naman ka usay magpa-biway ubi man sila pero maghanda ko gyapon na si Brad dito. Sige pang. Okay ra kayo. Pang apil ba gibig ampo diri pang ha to pamilya pang ha nga. Kana mauki tay ba kana baka daog nagluto pa ang mga inana para instant millionaire, ba? Ay, dito panundog ka lang ubang mga bana pa nga. Sige, sulundog ka ng mga bar. Sige, pang babae. Ay, yun, sundog ana pang. Di ba ka mo sundog ana pang? Sundog lagi. Di ba? Hindi ko sundog. Mura lang nagbukot pang. Istoryahan ako kung inana pang. Mula ko na gani ko. Sige pa. Sige, ayaw mo diri, ha? Nasad kasi nang punya kong kumaring chismosa. Oy, wag gilay kumas kinabuhi ning bayhan na ba sige chismis ma. Napansin ako mas ba magwagi kila kay story mo katol ni mundila mas mo ani day ka dili magpa. Awra ko na kuha ito na alom. Sa mo di ka na makichismis anang ahuman matagwait. Mau ba? Unya sa naman po, sa naman mo check ka. Kusang latest. Sa latest ni mo diha, magong latest be. What? Usa man. Kuan ba? Wa pa kini nagbago to? Isagot? Katubang bana ni Kuan. Ay, masay, trending naman yung mga bana ron. Why? Bisagot tong tutok bulakaw. Ay, kay nakuan man siguro naman. Ingon nga may uli. Wala ay, nga ba ingon magpawasig motor? Sige, hindi mo kayong motor, pawasingan yun. Ara lagi makalakaw, abo itong asa na paingon. May lagi na nga akong bana mas kay na nabisian lang sa chapel o sa simbahan mas. Ang ka na magsilbi sa simbahan. Proud yung kay ko na akong bana mas Ay, ba. masulti ka ni mo ni Kuan Madsno, kanang kang paringbong Madsno. Alang-alang, mas swerte ko kaysa sa kuha mas. Kaya ako sa balay. Sa tunggahin na niya gunaster. Pero wag yapon, yun na siya nakahunahunag mangitang lain. Mads, uy, pati si Tia, gini mo Mads ba? Mayroong abon. May buntag di ay. Mas isa na langita. Matawag ako. Kasi ato, mister. Ay, hala. Kailangan naman si Marbago man ang deres itong lugar. Ikaw si Kuan. Kadali lang ha, Perlita.
Oh, ako nga naman. Siya si Perlita. Dili ka akong gipangutana. Hawa diri kay dili mo ka spirit smusa. Amaro smusa kay kag dagwa di ko ganan gigistorya nimo. Mads, sa man ni. Mads, itad na lang dito, Mads, kang kay para... Mads, Basi- saan ako pagsagap og bagong balita? Saan ako spread the Mads, news? pwede ba pugna lang sa imo ng imuhang kuan, Mads? Imo pagkasismusa rong adlaw, Mads, kay pero importante kayo ni Mads, ba? Kaya ba natin oras, Mads? Sige, oy. Ako na lang ko, bye. Madami ko si Perlita. Oh, ako lagi, balik-balik lagi ka, kaya masali mo lang kasanga. Birahan ko na ron. Ako ang bana ni Irene, madam. Isa man lang Irene. Si Irene mo ka nang ako ang asawa nga. Maulay, kulugan didang sa iyo ba? Unsa? Para mutuo ka sa kong istorya, banda. Ang kabalo kong asa sila paingon, tara. Dili ko to kaya kung ba na nag-seminar. Nag-seminar kapag to sa simbahan kung ba na ay charchara. Dalagi, wala kang pinuang. Tara, pwede ko. Tara. Tara, bantay kung bantay ka di ka na tinod, idimanda ka na ko ha? Ha, idimanda ka ka! Be, tama na, be ba? Kaya mo balik pa kong duty sa iyang guri. Yan, ang good. Tara sa bito ko. Be ba, sige na ba? Yung mga holiday man ta. Sige na. Dol, magpagupit ka, Dol. Yan, wala. Maglilibre gupit tayo, Dol. Ay, Dol. Kantuhanan eh. Be, sige na. Sige na, mong lakaw na ta. Sayang mo, kayo holiday ako ingon sa kong commander nga. Seminar na mo, sayang mo kung sa mong kuhan na ron. Nga, magduda na to kung ba na. Sige, marama. Hindi na lang kong sa'yo po. Kawit ba? Tara, nanundit. Bro. Dol, Dol. Nai, taxi na, bro. Na, magkaibas, Dol. Pili. Nai, taxi si boss. Tara. Tara na. Asa man ta ninyo, sir, ma'am? Asa man ka? Ha? Payang ko rin lang ta? Bakit na ko? Nag-enjoy ka ba, girl? Sa may uyang gurin lami diretso, ha? Ayaw gunong-hunong, ha? Napagdi na mga traffic dyan sa may, dyan sa may kanto. Tagot sa may si Times Smith traffic kaya. Sige lang, basta niya tagi niya, diretso-diretso na, ay nagunong-hunong, ha? Sige, mama, kay gusto niyo mo, sir, basta ikaw. Korog, pati may games. Sige na, kaya ako na bahala sa mo anong. Basta makalarga lang ta, ha? Ika ni, uy. Late na ko ba? Saan man ni, uy? Ding na bitaw sa mga traffic ka diri, kahit nagbugo. Kaya bakalusat na na. Eh sana may babae nagbabag, nagatangat, nagdupa-dupa. Hold up! Stop the car! Sir, kaila ka na, sir. Sige, legsiko! Magpaligis sa
Sigal ng imong ilong, sigal ng imong ilong. Gawasan lang mabayad yan, gawasan lang. Ano ko nagkaisog ninyo? Kumusta dia? Ayun juga gawas nung. Saan ako siya nga nagatang na mga diya. Ligsan ko na. Ako yung maklisyo. Liksik ka. Liksik ka, ikaw lalaki. Hoy, ikaw nga driver! Gawas niya! Gawas niya! Agay. Labot na rin. Pakilabot. Bala mo ka mo'y bandiri. Anak ko taksi. Bulakaw na ko. Isa. Ma'am. Mao din yung inyong binuhatan daya. Abin ako naman sa simbahan. Tawanan ka bakit puangon. Kabangga kay kang lang ikaw babae. Tutro lang ka. Dali gunitan. Uy, Lisa. Misis, ako nag-ingon. Nakatan akong asawa. Ako may bahala na. Otro buka! Okay. Hindi ko bahala na. Ako na, Bisa. Uli na tanay. Ganito ang istorya. Magbalik ang istorya. Unsa man eh. O sa'yo man eh. Mayo na simbahan mo dyan, no? Tao. Sa traffic na dili kita na. Ganun pa rin mo ng mga kabigo ni mo nga. Sa traffic na tao ulo na dili. Ulaw? Asa mo ulaw? Wag mo ulaw, alam nila. Okay, kabalo ba mga niya, mga silingan, mga tao nga ng tanaw dire? Nasakpan ko na nanulod dito sa lodging house. Kao ba lang yung babae? Igun pa siya, anak ko na siya dito sa simbahan. Napano pa siya kaabang. Talawar ako ding nagway niya kung ba na. Baga kayo, mura naman yung kapag yun. Mura naman yung... Si tama na. Dili ko. Sir, maghukas ko dire. Paglita, tama na. Nagpapagay mo halok-halokan pa ko di mawat sa balik kung kaya tapoy. Naararay ka nila simba-simba pa ka naararay ka nila. Ay! Kaya daw. Di tanong mo naman kung kapilya niya sa kauban. Hindi, kapilya! Kasi kapilya, pag Wala lagi nang gibuhat tawdan. Agay. Wala lagi nagtanong rin may kapilya niya. angkot daw hanap ka! Grabe nyo kayo kali ka mo angkot. Ay, papaitahin! Wala lagi nalit. Mahal, wala lagi mahal. Mahal! Hindi naman yung mga mo daw mahal! Yung katawanan ka! Lahi ng akong bana sa ubando landay. Kay simbahan na ko daw yung paingnan. Hindi man ito tinuod ang simbahan balay niya. Storya naman na ito kutok. Ako si binuhatan lahi man di ay. Munang karon pag mingon siya matog simbahan, ako naging siya ginakuyugan. Kaya gusto lang ako manigurado. Wa pa lang lagi may anak. Igbay ko na nang ibiyaan tawhanan eh. Pero nagbago naman daw siya. Ako na lang pong tagahanog second chance. Isang sakit sa akong buot. Baalang sa mong pamilya o sa akong anak. Masakripisyo na lang ko. Pero kung usbon pag ganit niya ni, di na jug ko. Di na. Kininyo suhat magtatampo. Perlita.